Siguro dito pariyanin nyo. Siguro. Huwag na kayo may tumbo sa inyo. Hindi ka pamilya nyo. Anong tanahon mo. Lumingon na mo nga. Magbuwat na nagkalutan na siyang feedback. Magbuwat na ta. Mo siguro na inyo. Pero kung di, ang gatong ako, ang lumingon mo na suko ko. Ang gatong ako, ang suko. Gatong ko sa akong sitwasyon. It's because of my situation. Mao to akong reaction. Nakapasas ko sa akong isuon. Hello guys, mayong adlaw sa tanan. Pantay lang gid mo dira ha. Katong sige pangbasa akong crush dira. There's another video para sa inyo ha guys. Paminawa ninyo ang iyapon nga side. Paminawa. Hindi ko naihingos ako sipon. Kay musika ang trabaho ko. Wa agad ko naghugaw na ang musika ko sa pagkatao. Kung maingon magani mga sikat ko. Ako para na ako di mo ko sikat. Kamo ra may maingon nga famous ko sikat ko. Kamo ra man kamo ra kayo mo. Bas na ko walo babae. Nagtas ni itom. So use those to make 28, 74. Sige mo. Pangbas utaw, paghulong ng basbas utaw. Kapai, oras yung mga pagkatao, oroy. Kita itabang rata sa isig ka tiktoker nga muangat ang follower, inyo i-report. And then we're gonna go to... Mayroon mo mga basir mo o ka ng mga isog mo. Di ba mo isog? Ano yung mga profile ra ba? Missing ra ba yung mga naong? Private lang yun ang account. Kaya manaway mo sa isig kataw. Pagkatiraw, lago pa dahil mo nga sawa, yun nun. Mayon mo, bakit kayo na? Ano na mo yung profile picture? Wala mo yung profile picture. Kaya ang isig kataw, di ba naman dahil mo nga kanayin yung mga antag katagpaan o plano. There you are. I think this is it. Ang manaway mo, labaw pa dahil mo sawa yun nun. Mayon tao, manaway ta nga, pertig yun ninyo nga bapaha. Wapa pa mo ni Marian Rivera. Wapa pa mo ni Joyce Jimenez. Kanya, pagkain yung mga manaway mo. Ambot na lang, uroy sa unsay naong anak. Unsay mga naong na manaway yun. Yep, those are the Warriors. Kaya ako lang sa kamera naman ni Rani. Boy, makita mo lang sa personal. Maka-ingon dyan mo nga di maday ni kuwan dahil si may tumi dahil og dagway. Naman dahil ni itsura. Di ito guwapa pero itsuraan. Hilas ra ninyo ko. Hilasan ninyo. Kurang babae. Napay mo ingon mo nga naka-Amerikano ko. Okay. Nga nung nagustuhan ko ni May Tumi. Run. Ano ka nagustuhan mo ko ni May Tumi? Ito mo, ako tinuod ko pagkatao. Di ko plastic. Inaka mo? Mo intra mo mga dating site. Mga ko dito sa dating site ang yung filter. High filter kaya mo. Tungod sa inyong filter, raon sa naman. Nahin mo namang scammer. Kanay yung mga dagway. Nahin mo namang scammer. Inigtanaw nyo sa foreigner. Ngayon mo na foreigner scammer, manigdagway. Kaya naman, ang inyong nahin mo naman sa scammer. Kaya ang filter ninyo, high filter ha. May filter, high pag inyo ang light. Di naman na may ilong. Di mo makita ang foreigner. Ano, di mo makita ang foreigner. Kaya di mo tinuong sila pagkatao. Unya ako. Ngayon ka kong dating sa akong ngipon. Starring kayo, dagko kay kong ngipon. Exotic beauty ko. Ano man? Tinuod man po. Ako ang beauty tinuod man. Di man scammer og dagway. Kita mo ng make-up ko. Kita mo na butang ko mga maskara, mga eyebrow nga ko. Wala, sipon ra. Bubura sipon. Da lagi. Kadung mo to. Kamu lagi, di mo magpalabi lagi daw filter kaya mapanas niyong ilong. Paminawan ninyo ang side sa home crush. Ay sige mo sige pangbasa iya tanawa. Kung bagin ako mga ganan na exotic. That is how you content are arguing with my Tommy in that live.
Because easy ra kayo ninyo maingon nga don't make the foreigner bank, don't make the foreigner ATM, but you don't know the whole story. You make the ATM the bank ay the money out the I am trending viral now because of what you caption in the video that you said. Usa ka Pilipina nangayo og 20 mil sa iyang Amerikano. Iyahang gi-block sa Facebook ug sa TikTok. Kay wa siya hatagi og 20 mil sa iyahang Amerikano nga si Yummy Hotdog My Tommy. Giunsa ninyo pag ingana pag caption nga wa mo kay baw sa whole story. Unya ako pa inyuhang pakadauton. Nga akong gihimo si May Tommy nga bangko. Nga akong gihimo si May Tommy nga ATM. Unta inyuhang kuan ang tinuod nga story nga nung naing ana na di kay mo largo mo caption nga na. Tan-awan ninyo ron Naabot na ko sa DYRB Bohol aning istayla. Unya nadungog ninyo kung sa itubag ni May Tommy. Kabot si radyo daw. 20 mil ni May Tommy anang para adto sa ospital sa ako igsuon nga nagluwa og dugo. Pero ako nakasabot ko ug akong gidawat. I accept and I understand that so many Filipina judging ko Filipina even they don't know the whole story. And then moingon mo baga kong naong 20 mil akong gisabot ninyo nga inyo ra pong gi-content ang ako ang live para pud mo nga makagain mo viewers, para pud nga mo viral nga naamoy video nga mo viral. Nakasabot mo ko ana kay di man pud tanan ta mo nga di man nato ma-place ang tao sa social media. Tanawa lagi. Ay lagi musik pangaway sa akong crush. Pero kanay paminawan ninyo para sa mga naibog o kanang nagselos sa kuno sa iya ha. Kaysa na may Tommy ka mo, wala mo may Tommy dia, wala mo Yummy Hotdog. Paminawa ang iyang istorya para sa inyo ha, paminawag maayo. Thank you for sending gift. Paminawa kaya na siya yaw-yaw sa inyo. Oh, si Angie kay masok ko og di taga og kwarta ni May Tommy. Unsa pa man? Napa? Thank you Ma'am Crystal for the gift. Napa mo daghang ikastorya nako? Sa paman kay ako pang basahon kay para ning inyong mga kana mga bashir na ko diha nga naghuot ilang dughan og ayo ba kay wa ko buwagi ni May Tommy. Ayo lagi huot niyo dughan lagi. Si May Tommy still with me. Kanang mga naghuot nga dughan ninyo diha. Kay si May Tommy na apang gid gyapon yo nakita ako. May Tommy love me so much. Basig naghuot na yung mga dughan diha. Unsa pa man apang ikastorya? Nagsakit yung dughan, nabugat nga kay wa ko buwagi ni May Tommy. Bisag ang ani ko. Di ninyo ma-chat si May Tommy, di ninyo mailog si May Tommy sa man nabughat mo. Hala sige, sa pa may istorya ninyo kay ako ang kuno na lang tanan. Nabugat inyong kuan. Mugaan-gaan po na inyo ang mga dughan diha. Thank you Ma'am Crystal for the gift. Thank you so much. Nabugat ang inyong kuan. Wala diha, kamo lagi kinaibog mong May Tommy niya. Ay na mo sige yaw-yaw dira. Pero thank you so much. Mura to. I-update lang tama mga chismosa, mga bulkiters. Maayong adlaw sa tanan.